Kasi nga, ano, ininit eh. Hello, Lilian Rose. Hello po. Hello. Good morning po sa inyo. Kape, kape. Hello, Sir Ted. Hoy, ang ingay nyo. Hmm? Lahat na to? Ay, thank you. Good morning, Apo. Hindi pa kayo tulad? Pupunta kami mamaya sa amin, Tanawan. Wala kayo kapabili. Ay, kain tayo? Wait lang po guys ha.
Ah? Hello, Dewi. Thank you for coming. Wait lang po ha. No, I'm not English. I'm Filipino. Here in Philippines.
Doon ka nga muna, Buda. Ah. Ha? Ilagay mo na muna sa lagay ng platuhan. Wait lang po. Hoy, ano ba? Sandra, yung stand ko nga, anak. Harap nga yung cellphone mo, Sandra. May titignan lang ako. Hello, Aste. Wait lang po ha, guys. Babalikan ko po kayo.
Ha, apo? Hoy, yung ilaw ko. Yes. Yung ilaw. Ay, Abran! Tingnan tayo! Hello po, magandang hapon. Hapon? Good morning. Okay, let's start. Lagi na lang ako si Bulol eh. Si Lilian Rose. Check ko nga si Lilian Rose. Check ko si Lilian Rose kung hindi po siya hindi po siya nag YouTube. Pero salamat po sa pagdalaw. Ano po yung account nyo? Ang hirap pindutin ng aking mouse. Humihingi na ng saklolo. Parang ang labo ko. O talagang malabo yung cellphone ko. Ay, si Drake! Asan yung yung stand ko? Sandre! Yung stand ko, anak. Yan. Naiipit kasi yung pa ako. Ay, ganun, hindi ko siya mapuntahan. Pumunta sa channel, si Avery. Puntahan natin si Avery. Obey girl. Si Obey girl. Sandre! Bili ka ng patuka, anak. Ano lang, 1 kilo. Integra 3.
Kuha ka ng pera doon. Transfer. Di ko na aminin sa mga kaibigan ko. Integra 3, isang kilo. Kurang sisisihin na nabayagan ako na ikaw at ako ay hindi na. At kung bukas magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya. Puntahan natin si Tayzeira. Nakakainis tong mouse ko. Hello po, Kabarkada TV. Ay! Ano? Nagulat din nga ako. Para tayo nasa TikTok o yung popo lang. Basta dun sa may YouTube Studio.com. Tapos nakalagay dun sa baba, gift. Nini-on ko lang. Sabi ko, ang galing naman ang bait ni YouTube. Ikaw, wala pa? Gulat nga din ako. Sabi ko, meron pa pala siyang pa-extrang ganern. Na-on ko siya kagabi. Kasi, di ba, madalas tayo mag-check sa studio ko. Chine-check ko doon, yung mga monetization, yung etc. Tapos mahilig ako makipag-chat kay kayong Ash, kay Studio AI. Kaya madalas ako sa studio ko, doon ako nakikipag-chat sa kanya pag na-boring ako. Tapos in-on ko lang doon, tapos nakahilera na siya. Di ba ang galing? Dami niyang opportunities. Nasa na si si Obey Girl. And tapos na ako kay Obey Girl. Na-watch ko na. Nakakainis tong keyboard. Kailangan mo pang, ayaw talaga. Harang uli. Oh, sala. Thank you. Sige lang, mag-watch ako sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Kasi hindi ako mahilig mag-skip kasi wifi naman tayo. Wow. Unlimited naman, di ba? Bakit dati di pagdadamot? Ooh! Kaso na naiinis ako dito sa mouse ko. Hindi na ako makalipat. Lang. I-unflag ko. Ganun daw yan eh.
Wait lang ha. Dito lang ako sa likuran niyo ba? Ang aga pa lang, ang init na. Buti ata sa inyo dyan, sa mga ibang bansa hindi. Ala, naguguisit talaga ako dito sa mga. Sandra, ipahiram ng cellphone mo, anak. Aling plastic na? Natapon lahat? Hello guys. Sorry, nawala ako. Pinabili ko kasi ng patuka yung anak ko, nabutas yung plastic, buti na lang dito na malapit. Patuka ng manok. Hindi ko mapuntahan si ano. Ayun. Ayun. Si Tezira. Ah. Nag-ibang bansa pala, iri. Wait lang, isa-isa ko kayo pupuntahan, guys, ha? Basel! Naliligo ka ba? Pamasahe lang naman ang kailangan ni si trip, di ba? Huwag na kayong mag-extra doon at wala tayong pera. Okay guys, okay mag-alala ha, mag-watch tayo. Tapos, hindi ako mag-i-skip ng inyong harap. Okay, tapos na tayo kay Obey at saka kay Daisy. Kay Sir, ano na tayo? Kay Sir Ted. Ano ba yung pinapa-play ni Sir Ted? Pinapa-like si Sir Ted. Yung ano, nandyan sa taas. Puntahan nyo nga guys, yung binaba niyang link. Yan o, si Sir Ted. Ted Reefer. Yan. Pakipuntahan po sa Sir Ted, guys, pa-like. Naulan. Maano yan, mabait yan si Sir Ted. Napunta ako sa live niyan. Kabarkada. Pupunta kayo sa Kabarkada.
Okay, tapos na tayo kay Sir Ted. Lipat naman tayo. Punta tayo kay kabarkada tayo, kabarkada. So, solid ko to. Yung short ko nung nakaraan, tita, pag short yun yung binata mo. Wala naman short yan. Oo, wala. Hello guys, mag-enroll na yung aking mga high school. Mag-enroll na ang aking mga high school. Alam nyo, habang nalalapit ang school days, parang dumadami ang parang dumadami ang gawain. Hala, yung ID ni Kuya, nandito pa pala. Asel, tawagan mo mamaya si Papa mo, ha? Nasa akin pa pala yung ID, yung niya, yung ID ng PhilHealth. Nasa Pampanga na yun, guys, yung kuya ko. Naglabas kasi kami ng motor niya yung kailan ba yun? Nakaraan lang. Kasi nagbakasyon sila dito. Gawa nang nasa akin yung dalawang chikiting niya. Kabarkada! Nakasalang si Kabarkada! Harang ulit. Wow! Hindi ko marinig si Kabarkada kung anong sinasabi niya. Bibili ka na ng damit mo. Nak, hindi na ako bibili ng damit nyo. Nailabas ko na nga yung mga damit nyo bago eh. Mga notebook lang po ang aking bibilhin po. Tapos ruler. May Crayola na kayo dyan. Asan yung Crayola? Iba dalawa yan? Asan yung isa? Nasaan ang isang Crayola? Isa lang yan? Dalawa to ah. Ay, Sandre, kulang pambura. Ikaw, meron. Di mamaya na lang maglilista. Naka-live pa si mama. Ay, Bumati ka na sa kanila. Hello po. hello po, good evening. Good evening. Para kang katulad ko. Good evening. Good morning. Siyempre, manapit sa pandaki.
Mm. Ha? Mga ito namin. Ano? Saan? Hinanong ako na ang Ricky. Wala na sa akin. Hindi. Hindi ka walang ID sa akin. Hindi. Kasi yung ID mo. Paano wala eh? Ito. I-secure din yung mga ganyang gamit nyo, anak, at napakahalaga niyan. Mama, ano pa sa akin umibili ng ano? Ma, mama, ma, ma, mama, mama. Ma, sino ka sa mo bibili ng gamit? Mama, Part mo na saan? Mm. Mama, Sa sino ka sa mo bibili ng gamit? Kuya si Dre. Mami? Kasi kung dahil pagkalang Hello po. Kabarkada, naka-play. Aray! Mama! Bakit? Ang sakit! Bakit? Ano ba sa sakit? Insekto? Punasan mo dito. Dito o yun o. Wala naman tang ito. Ano? Oh, meron ba?
boses mo. Yes. Ambal, magtinda ka muna. Bal! Hello po, good morning. Kano kaya sinahod ni Kabarkada? Pinapanood ko tong unang sahod niya sa ayot. So, guys, nakasalang si Kabarkada. Oh. Yan, puntahan niyo guys, puntahan niyo. Pinapanood ko siya. Wow! Nasa 7K ata ito. Ano daw?
Melly. Ma, bibili kayo ng gamit na kamotor? Ano ilalagay yung gamit? Binili. Wow. Ito naman. As in $5 na. Ano? Mama. Ay, sumurot ka? Sige talaga mo, Soy? Saan? Kahit na. Nasa kanya na. Ito. Umuwi din kayo ha. Huwag na kayong gumalahasin. At alis kayo. Ay, ito sila na. Ay, bye-bye, ate. Mama. Hi, sis. Melly.
ano nang yari. Ha? Saan? Nangyari saan? Anong nangyari sa ating dalawa? Kay Sis Luz Luminda. Punta tayo kay Sis Luz Luminda. Mag-bike na kayo ni Sunday. Pagkain na lang bibiliin ko
Hindi ka na kailangan ng ako'y malaya pa. Ay, hindi ngayon ang gusto ko.
I was waiting for the chance. Hello, Anin! Anin! Punta ako sa'yo, Anin. Love will keep us alive. Don't you know the thing that I'm so love? And there you wanna drown. Please po, palike po ng aking live. Maraming salamat po. Good morning sa tanan. Naging Bisaya, no? Sa Ilocano ay naimbag na daw yu kanda kayo. Kabsat. Kasjay. Sa Ilocano. In English, good morning everyone. Wow. Sino nagbigay sa akin ng dalawang ano? Onin, onin, onin. Onin, onin, onin. Ito, studio. May nagbigay na sa akin ng dalawa.
Thank you, guys. Thank you. Nakasambiyag ko, tintad mo akalak-ama. Tagusto empayan nga uray no masakta na. Hindi mo. Sis Obey and Taizay. Thank you. Ano daw? Oh. Nag-chat yung pamangkin ko. $25 na daw ang siningil sa kanila sa tricycle. Estudyante naman yun, mag-i-enroll naman yun. Dapat 20 lang siningil nila, 25 na ang matanda eh. Yung mga tricycle driver, mga pusado din nila. E di ano pa matitira naman ng mga bata eh. Diyos ko po. Ang dala lang nilang pera ay 100. Tag-100 sila kasi yung anak ko, tas yung pamangkin ko. Wala eh. Grabe namang mahal pa masahe. Onin! Onin! Guys, samahan niyo ako, magpapatuka tayo ng manok. Sandra, yung pinapagawa ko anak, yung tubig. Guys, magpapatuka ako ng manok. Samahan niyo ako. Wait lang ah. Ito oh.
Nakakaliw pa na naman to.
Tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat na bibe. Ano na naman kayo? Kailangan ko guys, ilipat yung isang bibi kasi nagtutukaan na, yung dugo-dugo na yung ganito. Okay, nilipat. Ang kulungan eh. Nagtutukaan na naman yung mga bibi. Nagtutukaan na naman sila, dugo-dugoan na naman. Ganyan sila ka-hyper. Tutukaan sila. Dumito ka kasi. Ang hirap na maglipat ng motor. Yan. Hello guys. Uy, maglilipat ng kulungan. Lipat ko yung bibe. Naku po. Magpapatayan na. Dugo.
oh. Tingnan nyo, oh. Yung baby, oh. Nagtutukaan sila. Na. Parang pagkain yan. Ban! Nag-iinaw ka na? Magbuhos ka nga konti ng tubig para makikon nilang maagos. Ha? Wala, kuya. Ano yung pansit na napapansin yun? Hindi. Oo. Para malambot. Bakit? Ikaw nagluluto? Hindi ako marunong magluto ng pansit. Oo. Mabasa eh. Ako naluluto. Bababad pa yun. Saglit lang. Putik-putik na yan. Oo, tapos yung pinakasos mo, konting ano na lang, konting tubig. Pagkagisa mo, lagyan mo konting tubig. Tapos palulutuin mo yung gulay. Tapos amunin mo, pati ka sa sabaw lang may iwan. Saka mo ilagay yun. Ito yung tubig. Kailangan hindi siya aapaw sa pansit kapag naibabad mo na yung noodles. Lalagay yung tubig niya. Oo, wag na. Pag nilagay mo na yung... Nagigits mo ka? Di ba binabad mo na yung bihon? Yung sabaw na ilalagay mo dun sa ginisa mo, wag aapaw sa kanya kapag nilagay mo. Kasi naibabad mo na siya konti eh. Medyo oo, basa na. Kaya dapat wag masyadong madami na yung sabaw mo sa pinakasabaw. Lutuin mo muna yung gulay. Pag naluto na siya sa ginisa mo. Sige, luluto. Ako eh, ayos na rin yun. Wait pa naman ako. Yun guys, nailipat ko na sila oh.
Dalawa. Kawawa kasi, nagtutukan hanggang dinudugo-dugo na sila. Ano ba? Ay, mga ibang ano, manok. Kay na lang, kay yun. Tignan nyo guys yung aking bibi na maliliit. Ayan! Ah, taka. O ano, gutom pa? Hmm? Paiinumin ko naman sila, paiinumin. Mas lagi dapat yung magkabato. Ano din yung pura ata, pura yung tida. Kaya kaya damot yung tumulo mag-sigaro. Kung sila tadapi yung estada, maumpiyak dahil kanyada. Uy, Kanya ngayon yung
Hello po. Tita.
Sandray! Lagyan mo to ng sinaing, oh. Dalawat kalahating takal. Tapos hanapin mo yung... Wala ka ng paper cup, girl? Wala na, ate. Hugasan mo na at lagyan mo ng tubig. Tapos hanapin mo yung takip niya.
baba. Ilang takal yan? Isa pa. Oo, dyan mo na lang. Nagpunin mo na ng takal. Dahan-dahan ka lang. Yan. Asan yung ano? Tapos niya. Hello! Good morning po, everyone! Ako'y nagsasaing na, oh. Hahaha. Tara, mag-watch na tayo. At ako'y napachismis sa kapitbahay. Kaya ako'y napalayo sa computer. Dito na ulit tayo. Magwa-watch ulit tayo, guys. Tapos na ako kay Onin. Dito naman, thanks, Sisi. Thank you so much. Tandaan natin si AutoCAD. Hello po, pa-thumbs up po ng live. Thank you so much, guys. Ang init. Grabe, parang sarap ng maglublob sa drum. Sa
Sa ilog, no? Yung magbabad ka, tapos yung maagos yung tubig. So lang wala. Tayo makagala ng agad-agad kasi kailangan din ng budget, ganon. La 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 la. La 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 la. Na ni na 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 na. Ni na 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 na. Bakit ang sabi mo'y binata ka? Walang sabit at malaya pa. Noon pala'y may pananagutan na. Nangangati yung ilong ko. Hello po, palike po. Maraming salamat. Anong kakantay natin yung mga Ilocano? Kimaskan mayang dakkel tapatong mo. Graman taboy yung mga Ilocano song. Malagip mo pa'y mayang tinta na ramanan. Sirok tiban talan tinta nagayayaman. Hello po, pa-thumbs up. Bakit ba hindi pwedeng maging tayo? Ang nais mo ay kaibigan lang ako. Hindi ka na papakabre. La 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 la. Yes, thank you po sa pa-thumbs up. Alam nyo, wish ko talaga magkaroon ng 100 thumbs up. Ah? Na? Ano yan? Soft? Lagayan? Oo, wala na natin laman yan. Oo.
Bakit ba hindi pwedeng maging tayo? Hangda is mo ay... Nakasalang si ano ha, si Tita Tati. Tati, yan. Hello, Kuya Darwin Vlog. Thank you po sa pa-thumbs up. Good morning po. Sunod po kita. Kay ano muna ako, kay Tita Tati. Tati. Ayan. Si Tita Tati. Yan. Ano ulam natin ngayon? Di mo ako nakita ulit nagluto. Di ko na pa nakita kasi itlog lang naman yun. Binatik-batik lang. Di pa nga ako kumain, Lods. Andun pa yung parte ko. Parte kong ulam. Pag nagluto kasi nakakatuwa. Kasi kapag nagluto, kailangan ko ng hati-hatiin yun. Gawa ng 3 yung anak ko, tas may 2 akong pamangkin, kaya 5. Tas kami pa mag-asawa, 7 kami dito sa bahay. Di ba ang saya? Yung parte ko nandun pa, hindi ko pa nakakain ng ulam. Tawa ka tuloy. Na ano, parte-parte na yon, kinat ko na. Masaya may mga bata. Kaso nakaka-stress minsan. Kaso lang, basta masaya. Salamat sa pagdalaw. Di pa ako tapos kay ano. Ayun, tapos na. Kay Tita Lau. Kaya na ako. Dito na ako kay Kuya Darwin. Kuya Darwin. Kapangalan mo yung ano, yung kapatid ng asawa ko, yung bunso. Taga ano yun? Taga... Wala ka pang bagong upload? Napanood ko na ito eh. Hanap na lang ako. Ano to? Traffic sa Moreno, pauwi na sana, aray ko. Ano to, Lods? Baka naman may disgrasya. Karamihan kasi kapag ganitong ano, traffic, may accident. Huwag naman. Huwag naman ganun. Dahil lang no, may ano, balandrang parking dapat. Kaya nagko-cause ng traffic. Ayan, dito na tayo kay Kuya Darwin Mix Vlog. Grabe siya. Sige, payag. Nagmumotor ka din? Nagra-rides din kami mag-asawa. Bukas may lakad kami, i-vlog ko yun. Ano, nag-duty kasi yung asawa ko, security guard. Ngayon, parang may motor trade yung mga empleyado doon, iniyaya siya. Pupunta ata kami ng falls. Dito daw sa may bandang Laguna. Nandyan, sa sako. Tapos yun. Kaya bukas, gala kami, magmumotor kami. Falls daw yun, pupunta na. Medyo malayo-layo. 3 hours din daw atang rides. And then, hanggang daw mga tanghali kami doon. Tapos, sabi niya, ni Mister, didiretso kami ng mga alas 12 daw bukas. Punta kami sa Kamay ni Jesus. Doon, sa may bandang Lipa ata yun, malayo. Magra-rides lang din kami. O, parang ang service mo motor din, ano? Ganon din ako eh, ganon din si Mister. Nagtrabaho din ako dati, may motor din. Ay, ano kasi, di ba,
Pag nagkamotor ka kasi nakakainip na mag commute. Nakakainip. Parang gusto mo na lang maglakad, darang ganon. Kaya kahit sabihin mo, mahay kamahalan din ng motor, mas kahit hulugan. Sige na, banat. Pero tapos naman na kami dun sa sa dalawang motor namin. Yung service na lang niya, kinuha niyang hulugan. Oo, salamat. Vlog ko yun bukas. Kung gaano kaganda yung pupuntahan. gusto ko rin kasi yung mga ganon, yung travel, yung mga adventure, yung mga marami kang pupuntahan, ganon. Gusto ko din. Di ko kasi yung nagagawa nung nagka-baby ako eh. Ngayon malaki-laki na sila. Pwede na akong gumala. O, kaya sa mga nanay dyan, wag na mag-baby na mag-baby. Para makalayas na tayo, makalarga ba? Kasi kung laging nagpapadede ka, hele-hele, Diyos ko po, Mariusep. Napakabagot ng buhay. Hindi ka man lang makapunta doon sa kapitbahay para makapag-chismisan. Ngayon, 7 taon na rin kasi yung bunso ko, di ba? Nakakagala na ako. Oo, sige. Kaso alam mo naman, minsan mga ilang days pa bago ma-upload kasi ang hirap din mag-edit, Puro ads ka na talaga, Kuya Darwin. Kanina pa tayo nagdadaldalan, nandiyan ka pa din. Oh. Mag-modest ka daw. Lalaki yung vlogger, ang ads niya, modest. Yeah, okay lang. Mabenta kaya yan. Taga saan ka ba, Kuya Darwin? Siguro ang ganda ng motor mo, Ipakita, mayroon ka bang video na, ng motor mo? Ayos lang yun. Pakinabangan natin yung unlimited ni Converge. Kalangitan. Wait lang, Kuya. Dikit na tayo pala nung nakaraan pa kita, di ka napanood. Toy, nag-exercise ka. Nasaan ka? Nandiyan ka pa? Dito ako sa Bicol. Yung hipag ko Bicol din. Sniper 135 motor ko, host. Pero, benta ko na ito ngayon. Nanghihintay na ng buyer ng motor. Bakit naman? Bibili ka ng mas higher?
Sniper na yun, ganda na. Yung sa amin nga, ano lang, mukhang sniper, pero hindi siya sniper. Wala, bro, hindi kaya ng bulsa. Ano lang siya, parang, yung bagong labas ng Euro. Euro, 125 lang siya. Mabilis na yan, 135 eh. Yung 125 nga, mabilis na. Hanggang lang akong patakbo doon, hanggang 65. Speed, hindi ko na kayang yan pa kayang 135 na motor mo. Bakit naman? Kuha ka ng panibago, yung maganda. Agoy, mas mataas yun. Mas maganda yon. Mas maraming chicks na yon. Yari ka. Ganda yon. Gusto ko rin magkamotor ng yung ganyan, yung sniper. Yung nakaganon ka. Joke lang. Hindi, parang mahilig din ako manood-nood ng mga rides. Kaya tingnan mo dun sa mga video ko nung nakarakaraan. Pag piyesta, talagang hindi ako absent. Nanonood talaga ako ng racing, ng motor. Yung mga rider, yung talagang pahirapan, may mga babaliktad, may umuusok ang motor. Yan. Ada. Wala tayong pira. Saka Pero pangarap ko talagang kamotor ng sniper. Yung malaki-laki din. Tapos na ako kay Kuya Dar. Pero dahil nandyan ka pa, manood pa tayo. Sino to? Si Sheila? Hello po! Oo. Paghilig mo talaga. Sheila Secretary. Anong main mo po, Ate Sheila? Anong pangalan? Ate Sheila, anong mo, main account? Kukunin mo din hulugan? Tapos ilang buwan lang babatakin na, nangyari ka na. Huwag mo na muna kasi ibenta yung kabayo mo. Ipon muna tayo. Nakapagsalita din Hindi ko nga napigil si Mister. Kasi di ba may tricycle kami. Yung motor na yon yun ang kaunanahang motor namin. Na siya, nasa 10 taon na yon. Ngayon, pinasidecaran namin kasi bayad na yon. Mga 10 years na siya di ba? 3 years lang naman babayaran. Tapos nung nagtrabaho ako, kumuha din ako noong 2020. Kumuha din ako ng motor ko na Rusi lang, service ko lang kasi. Rusi lang siya, 125 din nata yun. Oo. Basta yung Rusi siya. Wala, lang siya. Mababa lang. Service ko lang naman kasi. Ayoko lang mag-commute. Bayad na din yon kasi di ba 2026 na yan. Ngayon, na siya. 3 years na siyang bayad. Wala na kaming hulugan. Parang naumay siya. Gusto niya bago. Hindi ko siya pinigilan. Kasi siya naman nagtatrabaho at saka kumbaga, para yung pakiramdam niya always gaganahan, di ba? Ganun kasi yan. Yun naman yung mindset ko. Hello, Pinay! Ay! Nikabsat sila mo. Gayam da itoy. Ay, dakitayak damdama. Umnuhan ko nga masarakan. At kwa, Agori Carman.
Nakakuha ka sige. At kay Ate Pinay tayo. Oo, hulugan. Maganda din ang Rosy Rose. Oo, masasabi ko din na fake news yung sinasabi nila na na dito na ako kay Ate Pinay Sapa. Kabsat Sheila, dandama kag buya Madi ka masarakan, agbak. Nga magbuyak dandama ka. Bakit? I-play. Hanak agis escape. Yung kasi yung Rose, bro, namaki mo, 6 years na din ngayon, okay pa naman. Sa alaga lang talaga. Tapos alam mo ba, dun sa 6 na taon na yon, isang beses pa lang namin pinalitan ng gulong. O, di ba? Kasi siguro dahil hindi siya gamit na gamit kasi pagpasok ko lang, uuwi. Tapos, 4 na taon na siya, 1 taon na siyang bayad. Nung ginamit ni Mister, gawa ng yun ang pinangpasok niya, gawa ng nandito na lang ako sa bahay. Kailan lang yung pinalitan? Isang beses pa lang pinalitan ng gulong sa likod. Kaya yung sinasabi na, no, naka-live si Lola. Dali, go na. Go na, no. Go na rin. Yung apo ko, anak ng pamangkin ko. Kasi yung sinasabi nila na, mababa din. Para siguro sa pangalan, oo, na naiiwan. Pero kung sa quality naman siguro ng motor, mas tumatagal pa siya kaysa sa iba. Kasi isang beses nga, sabi daw nung nung ginagamit ni Mr. dun sa trabaho, nung tinabi niya dun sa mga sniper, sa mga magagandang motor, may mga bangas na, may mga pinalitan na, mga sabog na sa harap. Pero yung Rosy Boy, yung motor ko, may mga gas-gas lang gawa ng mga pusa. Kaya yung sinasabi kahit mababa lang yung gamit mo, kung nag-iingat ka, iingatan mo, talaga naman. Solid. Mura lang, abot kaya ng bulsa. Kasi ibikwenta ko noon, ang pamasahe ko sa isang araw ay halos 100. Samantalang ang hulog ko noon dun sa motor ay 1,300. Sabi mo na 100 ako isang araw, di 3,000. Tama ba? O magkano? Sa 30 days. Tapos yung 50 na ginagas ko, 3 araw ko yon. Pang-4 na araw, dapat maggas na ako. O, di ba? Galing. Kung namasahe ako araw-araw nun, sa 4 na araw, ay di 400 agad. Yung 50 pesos lang. 50 pesos na gas ko. Pang-4 na araw ko bago gasan uli. O, di ba? Napakatipid. Tipid pa yun, boy, sa gas. Rosy din. Mamimili ka na lang kung ang design gusto mo, di ka? Ate Pinay, naka-ano ka ha? Naka-play po. Yan. Balik ako sa inyo, Kuya Darwin. Nandyan ka pa eh. Wala nang bagong dating. Nood pa tayo iba. Mahilig kasi ng tropa, wala ka pang wala ka pang asawa. Ang galing naman at
Ayun! Ito ba yon yung motorcycle? Ito ba yon boy? 3 buwan? Ito yon sniper mo? Wait lang. Ay, may bago silang labas ngayon? Sayang ano. Alam mo na nakaraang araw, nung nandito si kuya ko, halos 2 buwan na, binabalak na niyang magkuha ng motor. Kasi di ba nanguha na si mister. Lalo siyang napupush. Sa Pangasinan kasi siya nagtatrabaho, rigger, construction. Eh ngayon, pag uwi niya dito, kukuha na kami ng motor. Di pumunta kaming dalawa, daldala na namin requirements, angkas niya. Angkas ako sa motor ko. Siyang nag-drive. Pagdating namin doon, boy, doon sa kuha ng motor sa Euro. Hindi siya makakuha. Kasi, doon sa probinsya, may naiwan kasi siyang motor. Matagal-tagal na nga, 5 taon na rin ata nakalipas. May ano pa pala siya, may 3 buwan na hindi pa nababayaran. 3 buwan na lang. Eh, akala ay wala na, okay na. Kasi hindi naman na daw bumisita doon yung collector, gano'n. Hindi na bumisita yung Euro. Ay, di pagdating namin dito ngayon, dito sa Batangas, dun sa kuhaan ng motor sa Euro, siya makakuha. Alam mo yung mukha niya, parang nadismaya na sobra. Siyempre, gusto niya manguha din ng motor. Kasi gusto niya kasi kapag bibiyahe siya papuntang bibisitahin yung 2 anak niya dito sa akin, magmumotor na lang siya kasi ang mahal ng pamasahe. Tsaka kumbaga, mabilis lang umuwi kung Friday, kung Sabado-Linggo wala silang pasok, o di ba kahit Friday ng gabi pwede na siyang bumiyahe. Mabilis lang. Sa Pangasinan siya, Pampanga pala. Ako na lang naglabas, bro. Sabi ko, pwede po ba ma'am ako na lang po maglabas? Ang ginamit ko na lang po yung requirements yun sa tindahan. Buti nga pumayag. Kahit na anong hadlang, mananatili kang mahal sa aking puso. Temu, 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 temu. Temu, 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 temu. La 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 la. Nasaan na si Sheila? Naka-live daw si Sheila ngayon. Hanap nga ako. Nasaan na si... Search natin ba? Hindi siya mahanap. Si Kabsat Sheila.
issue kaya. Hello po, Claire! Thank you po sa padaan. Pa-thumbs up po. Salamat. Next po kitang i-watch. Sino kaya si Sheila? Live daw si Sheila eh. Ella, right? How things for commenting to my vlog. Ay, thank you! Welcome, welcome. Number ni Papa Tati. Tama ba ba? Asan na ba yun yung number mo? Wait lang guys hindi ko makita yung number ng kanyang papa. Oh. Yung pamangking ko guys, saka yung anak ko nag-enroll ngayon. Chinachat ako at wait lang guys Tanungin mo kung grade 8 ay magbabasa talaga. Wag mahiyang. Sila lang kasi nag-enroll. Magtanong. Wait lang guys. Ang laki na mukha ko. Ano kasi yung aking pamangkin. Wait lang guys kay Nandini lang. Wait lang. Asan na ba yan? Sino na nandyan? May ginawa lang host. Out muna ako. Sige, thank you. Ito tayo kay Claire. Hindi. Maya. Oo, kay Claire nga. Sandra, may nabili.
Tindahan mo muna, anak. Tindahan.
Naku, itong pamangkin ko talaga. Diyos niyo. Nakakadala silang payagan na sila na mag-i-enroll eh. Ano daw sabi niya? Sabi ko sa main na lang para makasabay namin siya oo raw. Tanga naman kasi tita Nel. Hello guys, kachat ko lang po yung aking pamangkin ha, pero nandito lang po. Doggy boy, hello! Hello, doggy boy. I will go to your channel, doggy boy. Hello po, Kuya Doggy Boy. Ay, ito pala yung masarap lagi kumain eh, oh. Panoorin ko to, ano tong kinakain mo? Cheese stick ata, te. Nag-street food ka na naman. Ay, hindi. Napanood ko na to, bro. Yung ibang ano tayo? Yung ibang video mo. Kuya Doggy Boy, andito ako sa iyong house. Ito na lang lamya sa adobong atay balunan. Oh, ito, grabe naman. Sarap dito, bro.
Okay guys, maraming salamat po. Susunod ako sa school at ako'y na-stress doon sa pamangkin ko at saka yung anak ko. Nag-enroll kasi sila na lang. Pero mga high school naman na sila. Grade 10 and grade 8. Ngayon susunod ako kasi wala. Hindi nila alam kung saan sila mag-enroll. My goodness. Bye-bye guys. Maraming salamat sa inyong pag-watch sa akin ha. At mag-iwan lang kayo ng comment sa isa sa mga video ko. Nagbabalik talaga ako. Or iniisa-isa ko yung mga comment doon para madalaw ko. Bye-bye po guys. Maraming salamat po sa inyo.